kabads oh. Sobrang lakas ng hangin. Ito pauwi pa lang sa trabaho. Blizzard. Hindi ko kaya, sobrang lamig. Sobrang lamig oh. Blizzard. Ayan o. Sobrang lamig. Lalakad ako pauwi. Ito ang mahirap dito, di ba? Blizzard yung parang sa typhoon. So, ito signal number 2 or number 3. At ang lumalabas tumatapos sa'yo is snow, hindi tubig. Ayan o, lalong tao ko lang. Sobrang lamig noon, kami ko nanginginig. Ayun, ito wala lang tao dito. Wala tayong magagawa kasi lalakad. Blizzard. May lakas ng hangin. Hindi nakakatakot kasi madulas. Tapos maraming nagdidisgrasya. Ayun. Makikita nyo. Sobra.
Maririnig yung hampas ng hangin nyo. Parang may tornado. Sa trabaho eh. Yan mga kabads, nakakatakot diba? Marinig yung hampas ng hangin. Kumbaga dito, mga signal ng portrito. Yan yung sobrang lakas ng hangin, kaso hindi tubig, kundi yelo, snow. Kaya nakakatakot kasi ito, pag na-stuck ka sa labas, nakakamatay. Ayan, hindi nga lang babahak, diba? Kaya ito ang mahirap dito rin sa amin. Ayan, nakikita nyo, maririnig yung hampas ng hangin, sobrang lamig.